What's up? Good morning! Bali, market day po ngayon ng San Carlos. Araw ng Sabado. Titingnan natin at discover kung ano ang meron sa market day ng San Carlos. Kaya tara, sama po kayo sa amin. Tingnan natin kung ano mga benta doon. At pakita natin yung iba't ibang klase ng agri na binibenta, mga halaman, mga plantitos dyan. Mga hayop. Mga hayop, katulad ng mga manok, kambing. Hindi ba kagaya natin, pre? Hindi naman, wala ka naman. Yes, tara, sumama sa amin. So, A few minutes later. nung papari. Walang madaanan. Ayan, daming tao. Okay, nagsisigal kita ni Bala. Mga halaman. Ay, sakit ang ngipin, pwede yan. Pangalili. Dinada. Pwede lagyan mo, kung masakit ang ngipin mo ngayon, pag masakit ang ngipin mo ngayon, pwede mong gamitin. O, basta wag mong haluan. Grabe ang may niya, pre. Oo. Halal naman yan. Muslim ka, Ding? Muslim ka? Halal naman yan eh. Halal yan. Ito kung gusto mo, i-ganon mo. Oo. Sabi na ako kasi hindi ka. Meron nga inapay maso Taiwan, boy. Yung mga pasbago sa pagkakas. Alam ka, pinupulit pa kayo. Napakaganda po yung napag-ibig sa itagong pariwala mo. So ngayon ko lang ako nakita kasi gusto ko ang kabisado mo dito. Late naman ako. Ay. Ang kabisado yung kasi magkakaroon dito. Sabi niya, aso, pre. Ayun, napangurot. Hindi yan basta-basta lang sa kanila. Alam ko na po doon, bangkita. Ayun yung agpula kayo. Oo. Ako, pabo. Ano ba? Pinaliguan ka ng bangkita, sir? Rib. Tagal na galag dito pa rin ito, mabangkita. Gulagay mo tapos dito, pagkita. Pagkita, sorry mo. So, kakain muna tayo at susubukan natin tong Pares Mami ni Kuya. Pasarangan lang. Ayan. Kata diba? Laban loop katura rin. Kasi pag nabay mo itong boses ito, parang ito, para pag imasakit sa ulo. Palamig pagkatapos kumain. So, yan yung mga kambing. Pre, ano masasabi mo sa Pares nila? Ganun, tinipid yung ginawa nyo ng Pares. Mas masarap ba yung Pares ko? Oh, siyempre. So, ito yung mga binhi na mga tanim. Ampalaya ata to. Ayan. Pag gusto mo magtanim, nakaano na agad. Ilalagay mo na lang sa lupa. So, ayan. Sisingit lang jackfruit po. Karga mo ng ano yun para ang daapakan. Yan. Akala ko.
Good morning, Silly. Good morning, Talong. Good morning, Silly. Talong. Tumutubo na ata yung tanglad ko. Medyo tumutubo na. So, hindi tayo kay Kalamansi. Good morning, Kalamansi. Yan. Yun, meron na siyang bunga. Alright. So, ayun, kararating lang namin galing sa Bayan ng San Carlos, sa Market Day ng San Carlos po. Bali, na-discover po natin at dinakita namin sa inyo kung ano-ano mga klase binibenta doon sa Market Day ng San Carlos. Ngayon doon, hindi naman siya ganun karami kasi na pandemic tayo ngayon. Hindi tulad dati na pwedeng halo-halong tao. Ngayon merong in-observe pa rin nila social distancing talaga, yung mga protocol sa mga pandebenta. So at least kahit papano, marami pa rin tayong nakita. So, Please like and subscribe! Don't forget to like and subscribe the Kablogs TV. Bye!